Paggiba naman po sa Spanish-era brick portal sa Binmali Catholic Cemetery, umani po ng negatibong komento mula sa publiko. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Umani ng negatibong komento mula sa publiko ang simula ng paggiba sa Spanish-era brick portal ng Binmali Catholic Cemetery sa Pangasinan. Sa mga ulat, sinimula ng gibain ang makasaysayang entrada ng lumang sementeryo upang bigyan daan ng redevelopment project ng parish. Ang istruktura ay tinuturing na important cultural property sa ilalim ng Heritage Law of 2009 na nagpoprotekta sa mga katulad itong makasaysayang istruktura laban sa anumang pagsira o demolisyon. Sa impormasyon, walang pahintulot umano mula sa pambansang ahensya ng kultura ang nasimulang giba at posibleng wala ring basbas mula sa Archdiocese of Lingayen, Dagupan. Itinayo ang sementeryo noong uling bahagi ng ika-19 na siglo, tinatayang dekada 1890. Nananawagan naman ang mga tagapangalaga ng pamana at lokal na residente na agarang imbestigahan ang insidente upang maprotektahan ang natitirang bahagi ng makasaysayang portal. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.